Update ko kayo uli sa aking mini garden. Ayan, kasi laging umuulan dito. Kaya mataba na sila. Ayan. Ito na yung kamote. Tumaba na siya. Ayan, ayan ang mga sili ko. Tapos, yung sili ko, namulaklak na siya. Ayan. Daming bulaklak. Katatapos lang umulan, kaya basa pa yung mga dahon niya. Ayan yung kamote ko na isa. Kakaiba ang dahon. Ganyan lang ang dahon niya. Tapos ayan yung kinainin pa ng ibon na yung dahon ng sili ko. May sili kasi dyan na nakasama. Ayan. Ito malapit na rin siya mamunga. Parang may bulaklak na yung sa may talbos niya. Oo nga, bulaklak na rin pala siya. Ayan, malapit na din siya mamunga. Ayan. Tapos yung iba nito binaba ko kasi sabi ng amo ko, itanim ko daw doon sa baba. Gusto niyang makita. Tinanim ko nga, alam mo ba, siguro ko isang araw lang ang pinalipas. Wala na. Pati puno pala kinakain din ng mga ibon. Gutom na gutom kasi dito ang mga ibon sa amin. Ibon tsaka kalapati pala kumakain din ito. Sa sobrang gutom nila kahit itong mga dahon na lang kinakain. Kasi walang ibang makain dito sa amin eh. Walang mga ibang dahon-dahon. Kaya ito na lang. Ayan A-update ko kayo sa susunod ulit. Pag naging bunga na yung mga bulaklak na yan. Ayan. Ganda nila. Salamat guys sa pagsama. Abangan nyo ulit. Next update natin.